Ayan. Ay? Sound check. Ay? Bakit doble? Miss Emerald, maganda ka pa ma'am sa hapon. Magandang hapon naman po dyan kay Miss Emerald. Ay, nandikita na pala kita ma'am nito ang aking main channel. Magandang hapon naman po dyan sa ma'am. Thank you for that sweet tusok, Miss Emerald, and welcome din po sa aking live streaming. Bagong-bago namin na kaibigan. Diba? Gandang hapon din po, host. Maganda ka pa ma'am sa hapon, as in, trust me, you are. The jingling feet. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell. Thank you. Ayan. Always welcome. Wala ako dito ma'am na hagdan. Iimbitahin ko sana ikaw umakyat dito. Kwentuhan tayo. Na all maganda pa sa hapon. Oo nga ma'am, ikaw yun. Isa ka sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupa na nakilala ko. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Okay lang, dito lang ako babae. Sige lang po. Thank you naman po dun sa'yo. Thank you po. And Merry Christmas naman in advance dun sa'yo, ma'am ganda. Ma'am Jewel Rojas, mega love shoutout po dyan sa'yo. Ma'am Jewel, ilan ba yung dumikit sa'yo, Ma'am Jewel, kagabi? Magandang gabi. Hapon naman po dyan kay Ma'am Jewel Rojas. Nagbabalik natin na kaibigan si Ma'am Jewel Rojas. Ilan ba yung dumikit dyan, ma'am, sa'yo? Welcome back din, ma'am, sa aking live streaming. Good afternoon po, sabi ni Ma'am Jewel. Poging Bagsik, mega love shoutout naman po dyan kay Poging Bagsik. Padikit naman. Bibigyan kita ng iyong moderator function, Poging Bagsik, para naman pwede ka na rin na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Baka hindi nyo pag-iskadikitan yung binababa ng stream element. Mag-iwan lang kayo ng tamang bakas, guys. Especially sa mga monetized channel dyan, you know what I really mean? Yung binababa ng stream element, 7 po ata o 5. Okay na yun ma'am, 7 or 5. Ayan, nakuha ko naman yung mga pangalan doon. Bigyan ko ng 5WH. Ayan. Every moment I started a place, cause now that they're gone, all I hear were the words that I needed to say. When you hurt under the surface like trouble. Ilan ka na ba? Guys, yung mga bago natin guys na kaibigan, pwede kayo mag-type ng me, Aura, o kung kaya channel, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightbot, or mag-isang tuldok lang kaya. So Hanapin ni Nightbot ang inyong mga bahay at ibababa niya ni Nightbot dito sa ating live streaming. Gaya ng ginagawa ko ngayon. Ayan. something I could have said to make your heart beat better. If only I'd have known you were the storm to weather. So Antayin muna natin guys ang iba. Medyo napaaga ako ngayon eh. Luto muna ako, hapunan host. Busy lang ako. Sige lang po, Miss Emerald. Ayan. Sige lang po, sige lang. Ano, sarapan mo yan mga pagluluto mo dyan. you feel so worthless. Before you go, was never the right time. Whenever you're cold, went little by little until there was nothing at all. Or every moment I started to play, but all I can think about is seeing that look on your face. Under the surface, like troubled water running cold. What time can heal but this hold? So
kantahin mo po yung Here's Your Perfect. Ano daw yan? Hintay lang ng bagong pasok. Sige lang po, ma'am. Sige lang. Kantahin mo po yung Here's Your Perfect. Ano ba yun, ma'am? Here's Your Perfect. Ano bang ano nito, ma'am? Ano ba ang tono nito, ma'am? Pwede ko bang pakinggan muna, ma'am? Here's Your Perfect. Kay ma'am, kay Jamie Miller. Day that I fell for you. Now it's crossed out and wait, but I still can't forget if I wanted to. Ito ba yun, ma'am? Ito po ba yun? And it drives me insane. Think I'm hearing your name everywhere I go, Oh. but it's all in my head. It's just all in my head. Jamie Miller. Me break, call you up in 3 days, or send you a bouquet, saying it's a mistake. Drink my troubles away, one more glass of champagne, and you know I'm the What's up, yo? Di ba? Magandang hapon naman dyan sa'yo, Prita. Nag-ian ka na ba? you want the best thing. Ewan si Sogo Hotel doon. What's up naman dyan kay Pri, o di ba? Yung inakyatan ko kanina. Maganda ka pa, Pri, sa gabi. Oo. Here's your perfect. My best friend, Welcome naman sa aking live streaming, Pri. Ayan. be great. Wala akong hagdan, Pri. Ang cute ni Snowflakes. Asan? Asan ba si Snowflakes? Remind me no matter. Yung thumbnail ko. Yan yun si Snowflakes, guys. See me break, call you up in 3 days, or Sa thumbnail. Oo nga. Maulan kasi dito, tapos siya namamaluktot. one more glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Get my last time. Miss Emerald Yahoo, magluluto lang daw yun, Pri. Nagpaalam, magluluto lang daw. Perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Get my last time. Oh, hope it's worth it. See, but now I know a perfect way to let you go. Get my last time. Oh, hope it's worth it. Here's your perfect. Share na. O yun. Thank you naman dyan sa iyo, Pri. Sa mga pa-share mo dyan. Oh. Here's your perfect. Kunin ko nga yung ano yan. Stop hurting, it kills me how you Here's your perfect. so worthless, so before you go, Download ko muna, ma'am. Hi, download ko lang yung kanta. if I let my walls come down, maybe I guess we'll never know. You know, you know. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. Oy, Before 6 MB pala ta. Here's your perfect. there's something I could have said to make it all stop. Sisi Koy, Joanna Salondaga, sabi ni Miss Emerald. Magandang hapon naman dyan sa'yo, ma'am. Pri, wala akong ano, Pri, ngayon. Before you go, Ring Hopper. Oh. Ay, hindi pala ito. Asan na ba yan? Nasa desktop ko yun eh. Pamasko. Yan, i-save ko lang muna. Para mamaya i-review ko. Ox lang yan, Pri. Ganda ng music, sabi ni Miss Emerald. O nga, ma'am. Gusto ko rin yung kantang yan eh.
Luto ako, pre. Sige lang, pre. Sarapan mo yan, pre, na niluluto mo dyan. Ayusin mo yung pagluluto mo dyan, pre. During this time I feel there's no one to save me. This all and nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to. This all and nothing way of loving, go be sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say. Ma'am Yaya Joyce, magandang hapon naman po dyan sa'yo, Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Yaya Joyce, kumusta naman tayo, Ma'am Yaya Joyce? Welcome din sa aking live streaming, Ma'am Yaya Joyce. Ito guys, dikitan nyo yan, si Ma'am Yaya Joyce. Marami kayong may ista dyan. Yung mga nangigistaan dyan, dikitan nyo po yan guys, si Ma'am Yaya Joyce. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel po yan, si Ma'am Yaya Joyce. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Yaya Joyce? Ito sir, Yaya pa rin sir host. At least, o diba? I'll be safe in your soul till I come back around. For now the day bleeds into nightfall. You're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love, but now the day bleeds into nightfall. You're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I let my guard down, and then Ito sir, Yaya pa rin sir host, o diba? you kinda used to being someone you loved. Sir, mega love shoutout naman po dyan kay sir. Uy, napasyal ka sir sa aking live stream. Mega love shoutout naman dyan kay sir. Roy Iscota, di ba? Sir, meron ka ng moderator function. Kachat ko ngayon si Sir Bok. May kuryente dyan sa inyo. Opo sir, meron naman. Opo sir, meron naman. Meron naman. Nata dyan sa inyo dahil. Nata dyan sa inyo dahil. Wala atang kuryente ngayon kila Bok, sir. Ma'am Yaya Joyce, magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Yaya Joyce. 163 ako, sir. As always. Anong 163, ma'am? Ito, sir, Yaya pa rin. Oy, ito guys, padikitan ko naman to guys, Roy Iscota. Kaibigan ko to guys. Mabait itong mamang ito. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan to. Nagsisimula din ang yung kanyang channel. Meron siyang 6 na subscriber. Baka naman. Nag-i-experiment tong mamang to. Naibigay ka na ba ng damit na bago? May aginaldo ka na ba sa ninong at ninang? Lagyan natin dito. Ang iyong tambol na lata sa Noche-Buena ba ay may kasalong ang pamilya? At sa pagkakataong ito kami naman ang aawit bagong matututunan yung mga batang paskit. Itigil muna ang laro at sa RY na lang sir. Ay RE. kita Sana wala pang nagmamayari ng RE. maligayang RE. pagmamahal.
Eto guys, baka hindi nyo pakadikitan, Roy Iscota ang kanyang pangalan. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Nagsisimulang YouTuber. Kaibigan ko yan guys, taga dito yan sa amin. If you are not yet guys connected with Roy Iscota, ayun, nagsisimulang YouTuber. Tinuturuan namin guys mag-YouTube. Para naman may pang-shot kami ni Sir. Sir! Gawin nating negosyo, may pang-shot tayo. Malinaw o taba. Wala ba dyan sa inyo, sir, na kuryente ngayon? At sa pagkakataon Miss Emerald, magandang hapon naman dyan sa iyo. Si Ma'am Jenny Kimba is in my live streaming also. Mega love shoutout to you, Ma'am Jenny Kimba, all the way from United Arab Emirates, guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also si Ma'am Jenny Kimba. If you are not yet connected with Ma'am Jenny Kimba, binababayan guys ni Nightbot ang link ni Ma'am Jenny Kimba. All you have to do is to click on that link that Nightbot's dropping and do connect po sa ating napaka-legit and very supportive friend of us, si Ma'am Jenny Kimba. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Jenny Kimba, ang kasama ni Ma'am Yaya Joyce. Kumusta naman tayo dyan? Nasa si Sir Ali Pogi. Magkakasama yan guys eh. Nasa taba. Wara pala kamo dyan. Kuryente. Sana dahil at maligayang Pasko ang naligo. Bagong taon sa inyo. wala palang kayo dyan, Sir Roy. Wala pala kayong dyan. Wala pala kayong kuryente dyan sa inyo. Bagong taon sa inyo. And sa mga naka-background natin guys, magandang hapon naman dyan sa inyo. Si Sir Ali Pogi is in my live streaming also. Ang Pakistani, our foreign friend guys, ang Pakistaning napagagaling mag-Tagalog niyan. Sir Ali Pogi, magandang hapon naman dyan sa iyo. It's already, 2 o'clock in the afternoon or 1 o'clock in the afternoon dyan sa United Arab Emirates. Mega love shoutout to you, Sir Ali Pogi. Welcome din sa aking live streaming. Time check tayo guys, it's 39 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening Philippine Standard Time. Grabe ang orang digdin na. Digti dai man ki orang. Grats Gameplay. Nandito na rin sa atin. Magandang hapon naman dyan dito sa aking kaibigan guys. Si Grats Gameplay ang mga player ng ML. Kumusta naman tayo dyan, Sir Grats Gameplay? Welcome din sa aking live streaming Grats Gameplay. Eto guys, si Sir Ali Pogi, kung di nyo pa kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic na kaibigan yan. As hindi kayo magsisisi, ang daming pandikit niyan. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Ano pa ba? Butter naman po sa BTS. Ano ba yun, ma'am? Ma'am Adel Sulit, ang cute ng pusa. Shout out to all. Tara. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Ito pa guys, si Ma'am Adel, nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Tinulugan lang ako nito kagabi. Oo nga. Tinulugan ako. Tapos ako nakatulog man talaga, ma'am. Iniwan mo ako, nakatulog ako. Tapos nagme-message sa akin si Harlan O. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Galing kami guys sa sa Lamay kahapon. Kasi yung kaibigan namin sa binawian ng kanyang hiram ng buhay. Kaya naglamay muna kami kagabi. And then pag uwi ko, nandun ako kay ma'am. Ayun na nga. Nakatulugan ko si ma'am. Iniwan ko rin yung computer ko. Iniwan din ako ni ma'am. Diba? Iwa-iwanan lang yan. Grats Gameplay, Sir Ali Pogi Free, Grats Play, Yaya Joyce Ali Pogi, Adel Sulit yaw, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga, Jewel Rojas, Butter naman po sa BTS. Ano po yan, Ma'am? Butter naman sa BTS. Jenny Kimba,
Papi naman ako, host, padikit, sabi ni Kratz Gameplay. O ba? Oo nga. Sige. Asan ba yan? Asan na yun? Yung ididikit ko. Ay, ipipin ko. Asan na yun, Kratz? Yung ipin natin. Adel Sulit, mega shoutout sa iyo. Sabi ni Sir Ali Pogi, o diba? Thursday. Me. Oh, meron na siyang 573 subscriber. Sana all, may 573 subscriber. Patamsak Premier Angkol. Mega love shoutout nandiyan kay Harlem O. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Ano bang ano ka? T1 ka ba? Yung isinubmit mo ba ng isang araw ta? O may bago ka na naman na premiere? Sana all may bagong premiere. Nandito na rin guys sa atin si Harlem O. O diba? Si Angkol na isang taon ang nagtsatsaga sa atin. Magandang hapon naman dyan sa iyo. Angkol, welcome naman sa aking live streaming. Ano ba nangyari doon sa kagabi nakatulog ako, Harlem, pasensya ka na, umaga na ako nakapag-reply. Eto, Angkol, diba? Pasensya ka na talaga, Harlem. Lisa de Gallo, sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng mundo. Ang awit na handog sa Mesiyas, mayroong pangkastanyeda. Asa na ba yan? Hilong-hilo ako sa ilaw. LED light make-up challenge. Naka-LED light ka talaga. Tapos nagbi-makeup ka na. Yung ba yan? Sino man nag-challenge niyan sa iyo? Oo. Bugbugin ko. Darasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na Ay? Kailan ba to? Premiere October 5, 10 p.m. bahan at nagtilaok na October 5, 10 p.m. ng pagdiriwa at 10 p.m. Ayan. pagpastong dakilang araw. Ang awit na handog sa Mesiyas, mayroong Opo, LED light. T1 guys, T1. Patamsak naman ako guys, patamsak. Baka naman, kanta po yun. Hi Arlene, hi Harlem. Notice mo ko idol, sabi ni Kratz Gameplay. Uragon baliw yan si Harlem kung anong ginagawa sa sarili. Malikit guys, iwan lang kayo bakas, wag lang tamsak, haha. Diba? Oo nga, naman tamsak lang Ito guys, patamsak naman ako guys. Mag-iwan kayo ng tamang bakas sa premiere. And then I will gonna give you 1 WH, ayan. Sa bawat magtatamsak sa premiere ni Harlem O. Kanta po yun. Ano yun? Baliw yan si Harlem O kung ano ang ginagawa sa sarili. Oo nga, nag-makeup ka tapos yung dancing light pa yung Dapat yung dancing light, makeup challenge ang ginawa mo. Oo nga, dapat yun ang ginawa mo. Yung ano ba? Yung, di ba nag-makeup ka? Tapos, yung ilaw is yung pang disco light, yung ganon. Oo nga. Ay, wala pala akong cellphone dito. Sorry na agad So, dancing light, ikaw itag ko. Sige. Ikaw itag ko bantay. Mamaya ko gawin yan. Oo. Sige. Dancing light. Tapos kapag ka na-balansi mo yung kulay, Even the man who has everything would be so happy if you would bring good love on Christmas Day. You did
Dumating pa naman mga bago kong makeup, kaya lalaban to, o, di ba? Sana all. Sige, Harlem, push. Ayan, Jayo. Sabi nga sa Chinese, Jayo. Push. Ma'am Adele, may pakaabangan tayo. Dancing Light Makeup Challenge ni Harlem. Ano ba? Sana all. Upstairs, all need to know that there's one who cares. Give love on Christmas. Guys, meron ako ditong bagong kaibigan. Roy Scott ang pangalan, guys. Baka naman pwede nyo akong tulungan. Si Joe Margel, hindi ko na ipag-music stream si Joe Margel kasi nga, lagi kaming nagbabrown out dito. Nakasira na siya ng isang computer ko. Brown out na to eh. Tamsak, sabi ni Ma'am Jewel Rojas. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Jewel Rojas. Ito pa guys, si Ma'am Jewel Rojas. Baka hindi nyo pa kaibigan. Mga bago natin na kaibigan yan guys. Yung mga ganyan, supportahan natin. Kanta po yung Butter sa BTS. Yun ba ang ipi-play ko ma'am? Yung Butter ng BTS. Ayan. No greater gift is there than love. But the world needs is love. The world needs is love. I want to give love on Christmas Day. Ano na ba yan? Butter. Who has everything? Butter daw ng BTS. Sige. Butter official music video. All the Christmas. No greater gift is there than I-play ko po ba ma'am? Sige. Pagbibigyan natin pa. Asan na ba yan? Smooth like butter, like a criminal undercover. Jinwell Pacquiao. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jinwell Pacquiao. Kaano-ano mo si Manny Pacquiao, di ba? Mega love shoutout naman po dyan kay Jinwell Pacquiao. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also. Para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan. Whenever she wanted to make friends also in my live streaming. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Jinwell Pacquiao. Welcome din po sa aking live streaming yun. Na-mention ni Idol Harlem, sabi ni Kratz Gameplay. Dana po host, sabi ni Ma'am Jinwell Pacquiao. Thank you naman po dyan, Ma'am Jinwell Pacquiao. Sorry, Kratz, nasa kusina kasi ako, sabi ni Harlem. Ito guys, Jinwell Pacquiao. Diba? Meron tayong bagong kaibigan. Kaano-ano mo, Ma'am, si Manny Pacquiao? Making you fall like that. When I look in the mirror, I'm at your heart into two. I got the superstar glow, so the same step right left to the beat. I like the moon after me, baby. Look at the heat, let me show you 'cause pockets cheap. The same step right left to my beat. Get it, let it roll. Welcome, sabi ni Ma'am Jinwell. Ito guys, si Miss Emerald pala. Kung di nyo pa guys nakikita ang kagandahan niya ni Ma'am Emerald, si Ma'am Jinwell Pacquiao, hindi ko pa ito nadikitan eh. Dikitan muna kita ma'am ng aking second monetized channel account, si Little Aura. Ayan, idikit ko muna po yun sa'yo. Hanapin ko muna si Little Aura. Ay hindi pala to. Asan ba yung aking Little Aura? Ay. Wala si Little Aura ko. Opo, ayan. Hanapin ko muna si Little Aura ko. Sir Joel's Finest, nandito na rin sa atin. Sir Joel, Oo nga sir, hindi ka pa pala binigyan kasi hindi ka pa $10. Oo, $10 pataas. Bibigyan ka na ng And $100 talaga. Magkakaroon ka na talaga ng sahod kapag ka $100 pataas. Ayan. Pero mas mabuti na yun sir na meron ka na talagang account.
Joel's Finest guys is in our live streaming. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Highly recommended monetized channel also who is in my live streaming ngayon. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. It's the thought of PM when your heart's just like a drum, beating louder with nowhere to guard it. When it all seems like it's wrong, sing along to Elton John and to that feeling we're just getting started. When the nights get colder and the rhythm starts to falling behind. Ay, But ala. the music's got me going, nothing that can stop how we move. Sino na ba yan? Sino na ba yung didikitan ka? Hanapin ko muna pa. Si Jinwell Pacquiao. Hindi ko pa pala ikaw nadikitan dito sa aking second monetized channel account. Si Ma'am Jinwell Pacquiao. Baka guys, hindi niyo pa kaibigan si Ma'am Jinwell Pacquiao. 3 na lang para mag 400 guys. Sige na, maluoy mo. 3 na lang talaga guys para mag 400 siya. Road to 400 si Ma'am Jinwell Pacquiao. Didikitan ko po siya ng aking second monetized channel account na ang pangalan is si Little Aura. Ayan, yan ang aking second monetized channel account guys. Si Little Aura ko. Ayan. Kukunin ko, maghanap muna ako guys ng napaka-iksing video ni Ma'am. At least 1 minute. I know for sure guys that you are not yet connected with Ma'am Jinwell Pacquiao. All you have to do is to click on that link na binababa niya or just simply search for her channel and do connect po kay Ma'am Jinwell Pacquiao. Road to 400 siya. Yung aso sa likod makakawala sir. Oo nga, may aso talaga. May nakapasok na aso daw. Luisa versus Julia versus Luisa. Ayan, nandito ako kay Ma'am Luisa. Just walk the walk tonight. 'Cause we don't need permission. Ma'am, ikaw na po bahala magbalik dito sa aking second monetized channel account kayo. Pwede niyong dikitan yan guys, si Little Aura ko, ayan. Paki po ng bahay, Jinky Pacquiao. Oy, si Jinwell Pacquiao, hindi yan si Jinky Pacquiao. Sir, That we firelight. nandito ako nagdidikit. Kaapelyedo lang siguro. Sige. Likewise, Sir Aura, mega love shoutout. Sabi ni Sir Joel's Finest. Ito guys, kung di niyo pa kaibigan si Sir Joel's Finest, dikitan niyo na rin po yan. Ito si Harlem O, si Ma'am Adel Sulit, si Pri, ayan, si Ma'am Jonas Salundaga, si Ma'am Claridel Ilanga, dikitan niyo rin po yan guys. Ayan, binababa ni Nightboot. Napaka-legit and organic, very supportive friend of us. Ayan, kung di niyo pa sila kaibigan guys, ako nang nagsasabi sa inyo, you have to make friends with them in order for your channel to make, to grow as healthy as like yours. Diba? Like yours. Like my kapitbahay. Ma'am Jenny Kimba, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Jenny Kimba. Ito pa guys, si Ma'am Jenny Kimba, mga napaka-legit and organic na kaibigan natin yan. Si Ma'am Yaya Joyce, si Sir Ali Pogi, diba? Ito guys, si Roy Iscota, baka naman. Sorry sa type ng name kay Manny Pacquiao. Dito nang didikit ako, si Julia versus Louis, sa beautiful and sexy Pamay Jinwell Pacquiao. Diba? Ma'am, ikaw na po bahala magbalik. Kay Little Aura, maya dikitan kita ng aking main channel account. Ano daw? Ang hina ng signal ko, kakaloka, diba? Asan ka ba ngayon, ma'am? Bakit ang hina ng signal mo, ma'am? Kaloka ka, ma'am, ha? Oo nga, kaloka daw siya. Second time, Tamsak host. Uy, nandito sa atin si Ma'am Claridel Ilanga. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga. Nandito na rin sa atin guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Si Ma'am Claridel Ilanga. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, kaibiganin nyo po yan guys. Yan ang mother ni Ma'am Adel Sulit. Ayan, si Ma'am Claridel Ilanga. Magandang hapon naman po dyan sa iyo, Ma'am Claridel Ilanga. And thank you for that sweet Tamsak also. Si Ma'am CE9. Ito guys ang link ni Ma'am Claridel Ilanga. Binababayan ni Nightboot. I am using Little Oras account. Ayan. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, you are now a moderator for this channel. Okay.
si E9, si Miss Clar, di ba? Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys, kay Miss Clar, di ba? Kay Ma'am Claridel Ilan. Hindi ko makita ulo mo habang nagpapahilot ka. Uy, Ma'am, as in, pinaghuhubaran nila ako doon. Oo. Mabuti nga, nakatakip ako nun. Kasi ito, kwentuhan ko kayo guys. May pilay naman talagang tuhod ko. Yung kaliwang tuhod ko may pilay. Napilay yun sa doon naglaro kami ng volleyball. Tapos, nagpahilot ako kanina. Yung tuhod na ang may pilay ko. Di ba? Hinilot. Tapos ma'am, tapos hinilot niya ma'am, pati yung yung pisngi ng puwet ko, pati yung balakang ko, pati yung likod ko, pati yung dibdib ko, pati yung ulo ko, at least nakapagpamasahe din ako, di ba? Ang point ko doon is nakapagpamasahe ako ng maganda, maayos. Ayun ako, sabi ko lang, galing mo host mag-art. At least nakapagpamasahe ako. Yun ang totoong point. Hindi ko makita ulo mo. Ano pa ba? Baka may mga kayo guys, may mga katanungan kayo, may mga concern kayo, pwede nating sagutin yan. Green Gates, sabi naman Buhay. Mambuhay! Magandang hapon naman po dyan kay Mambuhay, ang ating best friend ng bayan guys. Napaka-legit din and organic na kaibigan niya guys, all the way from Singapore. Nang uulan lang niyang super chatter, ng super chat. Sarap nga host magpamasyal. Oo nga po ma'am. Nilaspag ako noon, ma'am eh. Nilaspag talaga ako, as in. Ma'am Buhay, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Buhay. Welcome naman sa aking live streaming. Nasa harang ito guys, si Ma'am Buhay. Kung di niya pa yan guys kaibigan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Buhay. Napaka-legit and organic ng yan guys, ng uulan ng super chat. Patamsak ako ng premiere host, sabi ni Ma'am Clara Del Ilaga. Sige po, hanapin ko ma'am yung iyong premiere. Si Ma'am Claridel. Ma'am, nakita ko ikaw nagpa-injection ka na, nagpa-vaccine ka na. Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko. Eto, mower sa mataas na damo. Mower. Hanapin natin yun. Ilagay ko kay T2. Guys, patamsak naman ako. T1. Tapos ito kay T2, kay Ma'am Clara Del Ilana. Palitan ko lang guys si T2. Maligayang Pasko kayo'y bigyan. Masaganang bagong tatlong kamtan. Pagdiwang araw ng may kapal. Kailan po ba ito ma'am? October 5, 11 p.m. October 5. Submit. Dito guys, T2. Patamsak po ako, guys. T1 and T2. Mamaylin mapili, nandito na rin sa atin guys. Dikit na iwan lang ng bakas. Sabi ni Kratz Gameplay. Bakit na jinky na? O nga po ma'am. Pasensya ka naman. Mga ano yan ma'am. Mga palakaibigan yan ma'am. Sakyan mo lang ma'am. It's totally fine. Para man makakuha ka ng maraming kaibigan ma'am. And mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapile. Nagbabalik din natin guys na kaibigan all the way from Singapore. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Maylin. Welcome naman sa aking live streaming. Si Ma'am Buhay dan harang na daw. Sabi ni Ma'am Buhay, ay, nagpapaulan na naman siya. Oy, Buhay. Ito talaga, mahirap turuan. Binabaw na ako nito sa utang eh. Ito guys, sa binababayan ni Stream Element, kanina pa binababayan guys ni Stream Element, ang ating super chatter na si Ma'am Buhay na namimigay ng kayamanan sa buhay, o diba, nagpapakulay. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, especially sa mga monetized channel, you know what I really mean guys. Yan ang bahay ni Ma'am Buhay, binababa ni Night, ay ni super chat, ay ni Stream Element pala.
Negros ako host, may bagyo daw dito sa amin. Ma'am, ingat-ingat po kayo ma'am. Dito sa amin maulan. Ingat-ingat po kayo guys. Saan man kayong dakon. Saan man kayong dakon ang daigdig naroroon. O, diba? Especially dito sa Pilipinas guys, merong low pressure area tayo na namataan sa Pacific Ocean. Oh. Huwag naman sana maglandfall. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Si Ma'am Buhay guys, na binababa ng Stream Element ang ating super chatter. Okay po host, puntahan kita mamaya. Ayan. Sige. Jewel, hi. Saan ka Banda Negros? Sabi ni Ma'am Buhay. T1 Tito guys, T1 Tito, baka naman T1 and Tito. Padikit naman ako dito guys, Roy Iscota. Ayan, ang aking kaibigan guys. Nakilala ko dito sa amin, taga dito sa amin. Who wanna be a vlogger also. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Si Ma'am Clara de la, kita ko nagpaano yan eh. Puso sa dibdib, para bang tulog ng langit. Inilas ko'y lagana, mayroong sila ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Ibig na Alo, nag-ikot-ikot pa ako. Yung mga nangangailangan guys ng WH dyan, wala kayong ibang gagawin guys. Wala kayong ibang gagawin. Magtatamsak lang kayo guys sa dalawang premiere. Mamimigay ako ng ng 1 WH bawat premiere na tatamsakan nyo guys. Wala kayong ibang gagawin. Mag-iwan lang kayo guys ng hashtag Uragon dyan sa live comment. Ayan. Sir, with regards to the subject we discussed this morning about how to have my revenue to be received, I'm going to wait the advice of Google AdSense. No sir, hindi mo sir kailangan mag-wait ng advice ni Google AdSense. We have to wait for Google AdSense na kunin yung revenue and then ilipat sa Google AdSense mo sir. And then that is the time na mag-ano yan sir. Kapag na-reach mo yung threshold mo doon, magkakaroon yan ng notification doon sa taas noon, yung parang kulay yellow siya, light yellow siya, na sabi niya, you've reached your threshold na ganon. Tapos, and we recommend for you to, yung pipilapan mo, you have to verify your payment method also, how you get paid. Ayan. So, maglalagay ka na doon, sir. Ilalagay yun doon sa baba. May isang box doon na may nakalagay, how you get paid. Ayan. Tapos, sir, magpipili ka wire transfer. Wag yung cheque, sir, ha? Wag cheque ang pipiliin nyo, guys. Negros Occidental, ako buhay. Ayan. Maayong gabi naman dyan sa mga, taga Negros Occidental. Ano ba yung lingwahe dyan sa inyo, ma'am? Bisaya po yan. And sa mga dyan guys, yung mga monetized channel, you know what I really mean guys. You have to make friends with our super chatter. Malay nyo isang araw, di ba? Si Ma'am Buhay, nagpapaulan sa atin ng kayamanan, guys. Jinwil Din Banda. Jinwil Diin Banda. Diin Banda. Diin Banda. Uy, Jinwil. Diin Banda ka. Sa Negros Occidental man, Inday. Oy. Diin. Balitan ko ata. I'm start of the sky. I'm not solid, but no. Muling magkagat. Hoy, Mambuhay! Tama na. Hoy, Mambuhay! Hoy! Kinuy-huy.
Marami na akong utang, ma'am, sa'yo. Mayad gid nga gabi sa tanan nga taga Negros. Mayad gid nga gabi sa tanan nga taga Negros, di ba? Di ba? Mayad gid nga gabi sa tanan. Tanan nga taga Negros, di ba? Mambuhay, thank you for that amazing super chat. Mambuhay, tama na yun sa akin. Oo nga, maluoy maawa, oy. Me, Harlem, mega love. Ayan. Harlem O has been subscribed to Uragon for 1 year, 1 month, 2 weeks, 2 days, 1 hour, 30 minutes, 20 seconds. Talaga may seconds. Paano? Wag kayo guys magta-type ng X. Mabubuking kayo. Kung ayaw nyong mabuking, anong host? Tama na yun, mambuhay sa akin. Uy, huwag mo nang dagdagan yung kautangan ko sa buhay. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na ang bawat isa'y Ganda ng song, Christmas na talaga. Opo, Ma'am Jinwell. O, ma'am, Christmas na, ma'am. Post, patamsak ako premiere ko. Opo, ma'am, T2. Ayan. Patamsak naman ako, guys, T2. Para kay ma'am, Ay, ano ba to? Tayo naman ay kapos at wala ng pera. Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inanak sa araw ng Pasko. T2, guys, T2. Patamsak naman ako, guys, para kay Ma'am Claridel Ilanga. Ayan. Ang pag-ibig Mamayang gabi yan, guys, 11 p.m. sapat lang si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Thank you, host. Ayan. Always welcome, Ma'am Claridel, Madam, mega love, sabi naman buhay. Sa ating hapag mayroong keso di bolat hamon makasagipit. Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Claridel, Madam, mega love, sabi naman buhay. Matamsak naman ako, guys, T1 and T2. Ayan. Mag-iwan lang kayo, guys, ng tamang bakas. Mamimigay ako ng 1WH bawat tamsak ninyo, ha? Sa inyo ay sa mga premiere. At kung may mga premiere kayo dyan, guys, sabihan nyo lang ako. Kung may mga concern kayo, kung may mga katanungan kayo, all about YouTube channel, you can simply ask also, guys. I will gonna answer it through via online, and then using community policy also na sagot. Ayan. Sagutin natin yan. Sapat lang si Jesus ang kasama mo. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. And sa mga naka-background natin dyan, guys, it's 12 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Kung hindi pa kayo, guys, hindi pa kayo nakakapagsaing dyan, abay magsipagsaing na po muna kayo dyan, or bumili na lang muna kayo ng mauulam nyo. Magsaing na kayo dyan ng kanin nyo. And then yung mga nagluluto dyan, abay sarapan nyo po yung mga pinagluluto nyo dyan. Gaya ko, masarap. Ganon. Huwag lang yung gaya ng kapitbahay nyo na iniwan lang yung iniwan lang yung kumpare ko. Kasi hindi daw masarap. Guys, sa mga nagsiselebrate din ng kanilang mga birthday, guys, I would like to greet you all a happy birthday. Wishing you all a happy birthday, guys. May you have many more birthdays to come. Yung tipong yung buhay pa kayo, kami patay na lahat. Ayan.
Bisaya host pero may halong Ilonggo. Bisaya pala ang kanilang pero may halong Ilonggo. Yung taga Negros Occidental. Maayong gabi sa inyong tanan, sa inyong ngatanan. Ngatanan. Ay, ang buhay! Tama na yun! Ang daming pera ni Mambuhay. Oo. Mambuhay! Thank you for that amazing super chat. Ito guys, padikit naman ako guys. Sige na, kay Mambuhay. Mamimigay ako guys ng 5W sa bawat didikit kay Mambuhay. Mambuhay, tama na yon. Talaga, promise, as in, tama na. Babayaran na naman ito yung gabi ko. Escalante City. All the way from Escalante City. Ayan, si Ma'am Jinwell Pacquiao. Mambuhay, thank you for that amazing super chat, Mambuhay. Mga nagpapakulay natin, guys. Isa sa mga nagpapakulay ng ating bahay, si Mambuhay. Kayo ng mansana sa Siguro sumahod na to sa YT. Namibigay ng sangkatutak na kayamanan. peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumpay. Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay sa Pasko. Escalante, Iloilo yan. Opo. Yan na si Ma'am, si Ma'am Claridel, marunong yan mag-Iloilo. Di ba po, Ma'am? Di ba marunong ka? Totoo. Yan. Uy, ang lalambing ng mga taga Iloilo, no? As in, ang lalambing nila. Kahit galit na sila, malambing pa rin sila. Totoo. Oo. Saan ba to ang Escalante? Ayan. Sige ma'am, mag-usap kayo dyan ma'am kung saan yung Escalante ma'am. Kasi hindi ko rin po yan ma'am alam. Pero kung dalhin ako dyan ni Ma'am Jinwell, si Ma'am Jinwell, siguro pupunta ako dyan. Ay naging masunuri. Taga saan ka Ma'am Jinwell? Ayan. Taga Misamis Occidental, Oriental. May candy at chocolate, peras na marami. Sa araw ng Pasko, wag nang malulumpay. Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko, darating Santa Claus nyo'y ako rin. Hindi po Ma'am Claridel Ilanga, Bacolod part siya. Sabi ko taga Iloilo man. Ayan. Banda Himamaylan, Tama Balen. Ayan. Si Ma'am Adan Sulit nandito pa rin sa atin guys, keeping us also in her background. Ayan, sa mga naka-background dyan sa atin, maraming salamat yan. Diin sa Bacolod, sabi ni Ma'am Claridel. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Parang lumang pagpati na di kumukupas. Parang bagong damit, kay linis, kay puti. Hindi pa nakaranas ng mansya at Tagabago ako, ayan. Tagabago ako, ayan. Sabi ng Claridel. Ayan. Sige, nag-usap-usap yung mga taga doon sa kanila. Nagkita-kita yung mga magkakababayan. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga. Ano pa ba? Pre, ayaw ko na nga. Sabi naman Claridel, bakit ma'am? Claridel, Madam Escalante is not part of Bacolod. It is a part of Negros Occidental. Hindi po dito kami, kabila, next sa Sagay City, papuntang Cebu. Oh, nandun pala siya ma'am sa kabila. Tapos ma'am yung yung Escalante daw ma'am is not part of Bacolod. It is part of Negros Occidental.
Oo nga po. Oh, huwag kang makulit, ma'am. Part daw yun ng Negros Occidental. Alam niya yun. gusto Ayaw ko na. Biglang umayaw si ma'am. Ayaw ko na. Bahala kayo dyan. Ayaw niya na. Bahala kayo dyan. Ask natin si Yoyoy Villame tungkol sa geography. Oo nga, tanungin natin si Yoyoy Villame. Hanapin ko naman nga si Yoyoy Villame. Ayaw niyong makinig ha. Ito si Yoyoy Villame. Yung Philippine Geography. Diba? Gusto niyo i-play ko. Philippine Geography. By Yoyoy Villame. Diba? ikaw at ikaw pa. Sige, i-play natin yung yung Philippine Geography. Arang pa di, sabi ni Sa secret history Makoy Palaboy TV. to our geography, Diba? Manila is the capital city. Dating queen from the other country. Arang pa di, sabi ni Makoy Palaboy TV. Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Sapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Ayan, malapit na sa amin. Albay. Camarines Sur, Padi, thank you for that sitang sa Padi. Masbate, Sorsogon, and we are 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon, then down to Visayan Shore, Fimosa, Fish, Sugar, Coconut, and Corn. Diba? Kompleto yan. Cebu, Mactan, Mandaue, Bohol, Samar, Leyte, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Dumaguete. Diba? Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambaho, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao, Davao Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Ayan na, kompleto yun ha. Philippines has a great history. Manila is the capital city. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Yan guys ha. Kompleto yun ha. Kompleto yun. Philippine Geography na yun. Sige, magkagulo pa kayo. Magkagulo pa kayo. Wala daw yung Escalante sa Philippine Geography. Ay, wala daw. Sisihin ko talaga nito si Yoyoy Villame. Ay, Yoyoy. Kumusta naman tayo dyan, Yoyoy? Wala yung Escalante na hinahanap namin din. Oy. Bye host, sabi ni Mambuhay. Mambuhay, thank you naman po dyan kay Mambuhay. Na naka-BG rin sa atin si Ma'am Jenny Kimba. Thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Jenny Kimba, sa mga pa-background mo dyan. Thank you for keeping me in your background also. Natawa ko doon. Pinakinggan niya talaga yung Escalante. Ni Mambuhay. Iba din. Kailangan ba kita? Wala Escalante. Dami ko tao. Tuwing lalapit may Oo nga. alam. Ibang anyo
sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Uy, ang ganda na ng ano, no? Ang ganda na yung Kalayaan Bridge, yung BGC Ortigas Link Bridge, ang ganda, no? Mag-o-open na siya ngayon. Nang nadarama Na-open na pala noong September 30 pa. Good evening po, sabi ni Ma'am Jewel Rojas. Thanks, Sir Oras, sa Philippine Geography. Oo nga. Sir, kaso wala daw yung Escalante na hinahanap namin, yung pinagtatalunan nila ni Ma'am Jinwell Pacquiao. At saka ni Ma'am Clara del Ilanga. sa'yo na ang puso ko. And yung mga nakabackground natin dyan, guys, it's 24 minutes past the hour of 6 o'clock. Good evening po sa inyo, sabi ni Ma'am Jewel Rojas. Guys, padikit naman ako dito, guys, kay Ma'am Jewel Rojas. At saka sa ating super chatter, si Ma'am Buhay. O baka may mga request kayo dyan, guys, na kanta. Sige, flex natin. Oh, naman, right? Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Sir, ora kain lang po ng hapunan. Sige lang po, sir. Ayan. Pakabusog, sir, pakabusog po kayo dyan. Yung mga naghahapunan dyan, guys, happy dinner time sa inyong lahat. Pakabusog po kayong lahat. Ayan. And yung mga hindi pa dyan kumakain, wala pang mga naluluto dyan, abay, bumili na lang po muna kayo. Mga tag 20 pesos na ulam. 10 kanin. Pwede yun. It will gonna be, it will do. May bahay ang aking bati, Merry Christmas naman wala. And yung mga nakakailangan pa dyan, guys, ng WH, ayan, T1 and T2, meron tayong dalawang premiere. Pwede niyong tamsakan yan, guys. Mag-iwan lang kayo ng tamang bakas dyan sa ating mga respective premiere. Marito, hihingi ko ng aginaldo. Lugin kami perwisyo, pasensya na kayo't nanginabas ko. Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din natin pag-ibig. Ang na tayo ay manalangin, ang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating masayahin sa pagmamahalan natin. May kailangan ang lahat ng tahanan, basta nyo ang nagpapaligsahan. May parol ay na bawat pintana, may sadyang naiibat ng ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan, Lahat ay inaanyayahan nang dahil sa pagsilang sa sanggol. Sir, ora kain lang po. Time machine. Time machine po. Ano po yung time machine? Yung pabayan, time machine.
lahat ay nagmamahala. Time Machine. As you request. Ano po ba yan? Time Machine? Kanta po ba yan? Time Machine? Maligaya, maligaya, Pasko ay bibigyan. Masagana, masagana, bagong 6-part invention. Ito ba yan? araw ng may kapal. Saan po kayo? Sa Bago, Ma'am Claridel Ilanga. Taga dyan, asawa ko. Nagkasundo rin. Taga doon pala yung asawa niya. Taga Bago. Ito po ba yan, ma'am? Yung ano mo? Do you remember how it felt like? I still remember how the days turned into weeks and months. We were together for so long. I haven't noticed that we're falling down. Dito, walang may gustong dumikit sa akin. Uy, padikit naman ako guys kay Kratz Gameplay. Yung nakapin sa taas, mostly siguro, kaya kadikit mo na yan, Kratz. Kaya wala nang nagdikit. Mostly siguro, kadikitan mo na. Go back and Hindi ako nagkakamali. we won't say Saan sa Bago? Ayan. really moved on. No. Kung saan daw po ba, ma'am, sa Bago? Ayan. Iwan lang kayo ng bakas, ako na bahala. Ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Kumusta naman ikaw dyan, Kratz? Used to be, I wanna feel your skin, your lips so close to me. I wanna go back when I called you mine all the time. Every smile and every moment. If only I had. Sa Ubay kami, lampas lang ng tulay. Sa Ubay daw po, ma'am, sila. I need you like the air I You breathe. make me feel alive You're the best part of my everyday. every night. If only I could travel back in time, I'd take it all back and I'd turn it. Medyo busy, baba ng WH ko host. If I could Kasi hindi mo win-workout yung WH mo, sir. Kung ako sa'yo, i-workout mo muna yan. WH mo. I wanna help you. I will gonna help you. If you will gonna work out your channel. If you work out your channel also. Tanong mo lang sa kanto, nanay ko, kilala na kami. At sabi ng Claridel, 500 pa lang. 3.5 pa. Kailangan. I wanna go back to the way we used to be. I wanna feel your skin, your lips so close to me. I wanna go back when I called you mine all the time. Every smile and every moment. If only I Only had I had. a time machine. If I could go back in time, I'd make us so much better. Oh, If I could hear and if I could see. Bino-workout ko naman, host. Oo nga. Hold on to your hand once again. I wanna go back to the way we used to be. I wanna feel your skin, your lips so close to me. I wanna go back when I called you mine all the time. Every smile, every moment. If only I had. 2 months pa lang, Misa Whitey. Ako nga, May, June. Ako, 2 months, 6 days, 4 hours ate. Na-monetize kayo dyan. A time machine. Ayun, yung time machine ni ma'am. And that song guys is lovingly requested with ni ma'am ni ma'am Jewel. Ayan. Ayan, yung time machine. Maraming hugot to si ma'am. Ano pa ba ma'am ang mo? Baka may requested ka pang song ma'am. Ayan. Kasi po host, sobrang tagal na yung song na yon, hindi pa City yung Escalante. Oh.
Ano pa ma'am yung request mo ma'am? January 13, 2021 pa lang ma'am yung time machine. Inyong ibibigay. Kay sigahan ng gabi. Baka may request pa kayo dyan guys na kanta. Pwede kayo mag-request na yan. Manok Sir Ali Pogi, nandito pa rin sa atin. Ayan. Thank you also for keeping me in your background, Sir Ali Pogi. Ayan. Mag-live stream ka ba ngayon, ano? Harlem O? Mag-live stream ka ba ngayon? Iba noche buena sa gabing ito. Kasay araw ng Pasko. Tayo nagtigiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong pinapay at keso. Iba noche buena. May request ako kanta, pang Broken Heart. Ano yun, sir? Ano yan? Pasensya na, Madam Clara Del Ilangan. Nag-explain lang ako. Baka? Ano daw yan? Kay saya. Baka nagalit kayo. Ayan. Hindi naman po yun magagalitin, ma'am. Oo nga, nangtutubo lang yan, ma'am. Oo, huwag ka mag-alala, ma'am. Joke lang. Ah, diba? Mabait yan, ano. Ma'am Jinwell Pacquiao, mabait yan si Ma'am Claritel. Ano po, sir, ang requested song mo, sir? Sige na, sir. Ano yung request song mo, sir? Pang Broken Heart talaga, as in Broken Heart. Kahit ano, basta pang Broken Heart. Oh. Mayroon na tayong pinapay at keso. Ito na lang, sir. Oh, pang Broken Heart talaga to. Ito na lang, sir. Talagang broken na broken to eh. How do you heal a broken heart? As requested by Sir Ali Pogi. I can't believe what I just heard. O, diba? Para sir sa'yo yan. Could it be true? Are you the girl I thought I knew? The one who promised me her love. Where did it go? Ma'am Yaya Joyce, keeping us also in her Does background. anybody else? Salamat, host. Ayan, always welcome, sir. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels Dating like dikit kay Ma'am Buhay. it will never love this much again? Oh no. Tonight I'll hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. And were you ever what you see? Or was I a fool who fell in love with his own dream? And now you say you want to leave, start a new life today. Those words I thought Nakakaiyak naman po, sir. Oy. Para sa mga broken hearted dyan. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again?
pretend to finally put it all behind me. We can find that I have found a new life in my soul and find broken heart. Sir, sorry to hear that. Ayan. you go. How do you hear the broken heart that feels like it will never be this much again? Oh, I don't know. I just can't let go. How do you hear the broken heart that feels like it will never love this Okay po, sila naman sa barangay Sagasa. no. Tonight I'm hoping what could be right. Tomorrow I'll pretend to. We can put it all behind and find that I know how to let you go. Kasi sir, ganito yan sir. When you decided to trust your feeling, ayan, na alam mo nang hindi, at this, sa ano pa naman, sa simula di ba, wala pa naman talagang kasiguro. When you decided to trust your feelings to love someone, you should know the risks. Ayan. But then, dinaanan ko rin yan. So, I'm sorry to hear that, sir, from you. Ayan. I do hope na time will tell na talagang makamove on ka na, sir. Ano ba? Kahit naman, kung ano ang gamot ng broken hearted, ayan, siguro, hindi ko yun, sir, hindi man ako makakapag-advise ng tama, but then, ang para sa akin, may personal opinion, kasi lahat naman tayo naging broken heart. In my personal opinion, ayan, ako talaga is nagpakalayo-layo, as in, lumayas ako, ayan. I just disappear, ayan. I just disappear. In my own way, I just disappear, ayan. And, mubo na sir, patawarin mo na lang siya. Tapos, ang gawin mo sir, wag mong ipapakitang talunan ka. Never ever let anyone or never show that you are a loser, na ikaw yung nawalan. Why don't you prove to her na ikaw yung kawalan? Yung i-prove mo sa kanya na sinayang kanya, ganon. I-prove mo 'yon. Wag mong ipapakita sa kanya na ikaw yung nawalan kanya, nawala mo siya. Just prove to them or to her na ikaw yung malaking kawalan sa buhay niya. Ganon yon. And para sa akin yon. Kahit sobrang sakit na sir, huwag mong ipapakitang ikaw yung nawalan. Oo nga. Pakita mong ikaw yung kawalan. Di ba? Prove to her. Ganon. Saglit lang host, baba muna ako. Puntahan ko muna dumigit sa akin. Sige lang po, Ma'am Jinwell. Ayan. Ano ba guys ang masasabi ninyo? Your personal opinion. Meron tayo ditong isang kaibigan ng broken heart. And I just can't give right advice kasi ako nga din sa sarili ko, napagdaanan ko rin yan, sir. Hindi ko rin mawari basta I just move on. Ganun lang. Gusto ko magkalimutan, hindi talaga lalabas sa puso ko. Gusto ko magkalimutan, hindi talaga lalabas sa puso. Okay lang naman, sir. Move on na lang. Just move on. Kalimutan mo na.
Kasi sabi ko nga kanina, when you interested to trust your feeling, when you trust your feeling, you should know the consequence. Ayan. Yan ang you should all know na ang risk nun is talagang masasaktan tayo. It is because we trust our feelings. Ganoon. Ano ba? Ako ba't sasabihin niyo ng tama, oy? Hindi naman po ako dito, expert. First time I'm really love sa kanya. Oh, I'm really love sa kanya. For the very first time, you fall in love. Baka Pero kung talagang mahal mo siya, sir, bakit di mo paglaban, di ba? Kung talagang mahal mo yung tao, ipaglaban mo. Oo nga. Kahit na naman may girlfriend na yon, kahit na may boyfriend pa yon or may girlfriend pa yon, kung talagang mahal mo yung tao, ipaglalaban mo talaga siya eh. 'Di ba? Bakit nga magpapa-apekto? Huwag kang magpapa-apekto sa kung ano man yung situation, unless otherwise na nakatali na po yan talaga. Wag na kayong kung nakatali na yan. Yung ibig kong sabihin is kung meron nang nagmamay-ari talaga. Ganon. Nababuntong hininga tuloy ako. Ay, ano ba tong topic natin? In love and medyo naman talaga. Ito na lang, sir. Bigyan kita ng Tagalog song, sir. Joshua, do you take Julia to be your lawful? Ito na lang. Para to, sir, sa'yo, ha? May iba na siya. Nagsimulang magbago ang lahat. Kailan nung ako'y di na May mahal na siyang iba. May iba na siya. pati Okay lang naman po yun, sir. Kahit naman may mahal na siyang iba. Kung una pala. basta may pagtapat mo yung yung nararamdaman mo sa kanya na gusto kita. Pero di ang mahal. 'Di ba? At least nasabi mo yung damdamin mo sa kanya. Oy, sino man yung nakikinig dito sa akin, gusto kita. Ganon. Diba? At least nasabi mo. Ganon din mo. Huwag ka ng palusot na makapagsabi ka. 5 taon kami kasi ang sakit talaga sa puso. 5 taon kami. Oo nga, sir. Kasi may na-invest ka na. Pero hanap mo siya. At kung May mga na-invest ka na, sir. Ayan. kasapiling niya, hindi ko na pipilit pa. Okay lang naman yun, sir. Ang tanging hiling Tanggapin na lang natin, sir. lang sa kanya. Kasi sir, ganito yon. Naniniwala ako na, sabi sa kasabihan, when our supreme being closes the door, may bagong bubuksan niya na bintana, di ba? Kapag nagsarado yan ng bintana, bubuksan niya ng pinto. He will going to open a new beginning para sa atin. That it is much great pa doon. Di ba? Nabubulol tuloy ako. Ba't di mo
much greater than pa doon sa mga sa nakuha natin, di ba? May mas maganda pang opportunity na makukuha ka. May mas nararapat pang tao para sa iyo. Pero isip mo siya. Bakit wala akong makitang bakas host? Hindi ako makapunta. Saan po, ma'am? Saan? Nasa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Oy guys, yung mga pumunta kay Ma'am Jinwell Pacquiao, sino ba yung mga pumunta? Puntahan mo na lang, ma'am, sila para ikaw magbakas ka, ma'am. At alagaan ka niya. Pati ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. Akin na naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap laban ang tinadhana. Mahirap daw, sir, labanan ng tinadhana. Pinapaubaya. Sir, akin na lang yan nasa thumbnail mo. Sir DJST, mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir DJST. Welcome naman sa aking live streaming, Sir DJST. Yan si Snowflakes, Sir DJST. Oo. Bakit? Ang cute ba ng pusa? Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir DJST Official. Welcome back naman sa aking live streaming. It's been a while, DJST. Kumusta naman tayo dyan? Buhay, dan po sa iyo, sabi ni Sir Ali Pogi. Meron tayo dito, guys, na medyo broken hearted na kaibigan natin, si Sir Ali Pogi. Ipaubaya mo na lang yan, sir. Ano pa ba? Wala na akong Tama na yun, sir. Nakakalungkot. Hindi talaga ako guys, hindi talaga ako marunong mag-advise when it comes sa mga mga problema ng puso, di ba? Kasi hindi ako expert noon. Mahilig lang ako mang foreigner, pero no emotional involved. Salamat, host. Ayan. Always welcome, sir. Always welcome. But I do hope sir, na just go on with your life. O, diba? Just go on with your life. And then, kapag masakit na, sir, pwede naman uminom. Siya pala yon, si Snowflakes. Opo, sir, ito yun, Snowflakes. Meow, meow, meow. Meow. Ayun, ayun, natutulog siya sa sopa. Bawal kasi uminom, sir. Muslim ako. Opo, sir. I'm sorry. Na lang, sir, ang gawin mo is, all you have to do is to move on. Ayan. And then, kung talaga, sir, na meron na siyang iba, why don't you try na sabihin mo lang yung nararamdaman mo na gusto kita talaga. And sabihin mo, tanungin mo kung ano ang rason kung bakit ipinagpalit ka niya talaga. Para naman at least mabago mo. And then isa pa, sir, mabago mo kung ano yung dapat mong baguhin, kung mayroon ka mang pagkukulang, di ba?
sa iyong sarili at kung meron kang pagkukulang sa kanya. At isa pa sir, sabi ko nga sa iyo, wag na wag mong ipapakita sa kanya na ikaw yung nawalan. Ikaw yung luhaan. Wag na wag niyong ipapakita yan guys sa inyo. Kapag once na hiniwalayan kayo, wag na wag ninyong ipapakita sa sino man or sa kanya na ikaw yung nawalan. Ang ipakita mo, yung ikaw yung malaking kawalan sa buhay niya. Medyo mahirap gawin, but you really have to, you really have to be, you really have to stand in your own and ipakita mo, show the world na kaya mo yon. Show to her na hindi ikaw yung kawalan. Ikaw ay siya yung nawalan. Ganon, dapat. Lising Sue, hello. Mega love shout out to you, Lising Sue. Our foreign friend also, guys, is in my live streaming. If I am not mistaken, is a foreigner. Mega love shout out to you, Lising Sue. I will gonna give you also moderator function so that you can now start making friends in my live streaming also, guys. Our new friend who is in the house. Mega love shout out to you, Lising. Tama ba? Lising Sue. Thank you also for joining my live streaming. Grabe ng emote si Sir Ali Pogi. Oo nga. Sarap sana paakyatin. Mega shoutout din po Sir Ali Pogi. Ayan. Sabi ni Sir DJ ST. Ako na nangyari. Siyempre, lahat naman tayo ng broken heart, diba? As in, ako nagpakalayo-layo ako. Lumayas ako sa Pilipinas. As in, I freed myself. It is because hindi na healthy yung nangyari sa akin. I just free myself and ayun, I move on. And pinakita ko sa tao na hindi ako ang nawalan. Ganun lang yung ginawa ko. Ano pa? Baka may mga katanungan pa kayo dyan. Kain lang kami, pre, ha? Oo nga, pre, dito nagkakaimutan na kami. Oy, ikaw kumakain ka dyan. Dapat pala ako dito, nag-StreamYard ako para naman yung mga professional, mga feeling advisor. Diba? So, yung mga advisors, mga emotional advisor. At least nakakaakyat. Uncle, kain tayo. Sige lang guys, kain lang kayo dyan. Ayan. Silingan, sabi ni Sky 18 TV. Mega love shoutout naman dyan kay Sky 18 TV, ang ating mga gamers na kaibigan who is in my live streaming also. Magandang gabi naman dyan sa Sky 18 TV. Welcome naman sa aking live streaming. Patamsak din po ako guys. Ano ba ito? Sky 18 TV tatamsakan namin. Premiere ba? Sir Ora, mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Sky 18 TV. May premiere po siya guys, Got Savage. Diba? Si Laila. Laila lang saka lang. October 5, 10:30 p.m. Patamsak naman ako guys, patamsak T3. Ayan, T3 po guys. Ayan. Guys, meron tayong ilan ba premiere ngayon, sir? Tamsakan ko na kasi maglalaban ako. T1 hanggang T3 lang. 3 lang guys ang nag-submit. T3. Ayan. Guys, meron tayong bago natin na kaibigan, si Lising Sue. Ayan. Lising Sue. Tinolang manok daw sana. Salamat host, malakas talaga puso. Malakas talaga puso now yung sinabi mo. Opo sir, ganun lang ang gawin mo. Ganun lang po sir. Kasi hindi man ako talagang pro, ayan, professional na
heart healer, ayun, feeling healer. Ayan. Hindi naman ako hindi naman talaga ako ganun expert noon. Pero yun ang gawin mo, sir. Ipakita mo sa tao na hindi ikaw ang kawalan. Kasi alam mo bang may kasalanan din tayo? It is because we trust our feeling na magustuhan yung isang tao. We trust our feeling, knowing na magugustuhan din tayo. Despite na ginawa na natin ang lahat ng ating magagawa. Ganon. Yun na lang, sir, ang gawin mo. Sa akin yun ang talagang ginawa ko. I lumayas ako, ayan, as in, nawala ako sa mapa ng Pilipinas. And then, pinakita ko sa tao na hindi ako ang nawalan, as in. Okay, sir, sabi ni Sir Ali Pogi. And kung may mga katanungan pa kayo dyan, guys, ayan, subukan nating solusyonan na yung mga problema, ayan. Hello? Huwag nyo lang ako utangan, ha? Or pwede nyo akong pautangin. Huwag nyo lang ako utangan. Oo. And time check tayo, guys. It's 59 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Diba? Hala. T1 hanggang T3, guys, patamsak naman po ako. And kung di nyo pa kaibigan ng ating super chatter si Ma'am Buhay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, sa ating super chatter na si Ma'am Buhay. And nagpapasalamat nga pala ako doon doon sa nag-therapy sa akin, yung nag-massage sa akin kanina. Si Pai Diggs, ayan. Maraming salamat naman dyan sa iyo. I am feeling okay na ngayon. Medyo nakaluwag-luwag yung nakopya mo name ko, sir. Paano mo nagawa yan? Alin, sir? Iba ka talaga mag-advisor. Bakit? Nakopya mo name ko, sir. Paano mo nagawa yan? Meron ako, sir, na emoji ganyan, sir. As in. Kompleto naman yung emoji ng aking computer. And pwede ko naman i-copy-paste yan. As in. Pero mas madali yung emoji. Mahanap ko lang naman mga design. Iba ka talaga mag-advisor, Oray ko. Bakit na naman, sir? Hindi naman talaga ako hindi naman ako expert sa mga problema ng damdamin kasi ako nga din noon, nagka-problema dati din ako noon. Ganon lang yung ginawa ko, napakasimple. Kasi nga nung naisip kong hindi na talaga healthy yung ginagawa ko noon. Umalis na ako, lumayas na ako. Ayan. Dana ako sa T1 and T2, sir, nagbakas lang ako, ayan. Sige lang po, Sky 18 TV, ayan. Maya, bigyan kita ng 2 hours, Sky 18 TV. Nandito naman sa akin yung yung tamsak. Bakit naka-slow mode? Ini-slow mode niya. Ayaw niya mamigay ng jacket. Basta kapag hindi na, guys, healthy, ayan. Umalis na kayo. Saan slow mode, sir? Doon sa doon sa Naku, akala mo lang yun, hindi. Ox po yun. Yung yung live chat mo. Kaya slow mo. Ayan. Say something, slow mode is on. Sana all nakasabi si Laila. Oo, sir, dami tayo friend na vloggers. Alam mo, paliwanag ko sa iyo kung yung kagandahan ng binabaha ka ng chat. Sa maniwala kayo, guys, sa hindi, ang impression rating niya is tumataas.
dyan sa analytics nyo. Kapag ka malaki ang impression ratings nyo, ang ano nyo naman, ang RPM, revolution per minute, ayan ba yan? Revolution per minute. Ang RPM nyo, data ng revenue nyo is medyo malaki. And then yung ano nyo, yung impression ratings nyo sa watch hour ninyo, sa views ninyo is medyo dumadagdag, malaki din. BG lang, sir. Ayan. Sige lang po, Sir Ali Pogi. Ayan. Thank you for keeping me in your background. Ayan. Mix and a mingle with the jingling feet. Half the jingle bell rock. Ganon ba yun, sir? Tanggalin ko na yan. Hindi ko, nasa sa inyo naman yan. You are the host. Ayan. Kaya ang nagmamayari ng channel niya. At the end of the day, kayo pa rin yung masusunod niyan, guys. It's totally fine also. Ayan. Pero kung gusto niyo medyo malaki yung impression rating niyo, ang impression rating kasi, guys, makikita niyo yan. Magkakasama yan. Ang impression rating is ang kung gaano kadami ang nagchat-chat sa inyo. Hindi naman ang ibig sabihin ng flooding yan. Ang spamming or flooding is magkakaiba. Ang spamming, guys, is when someone send you messages or someone posted in your channel mga link na mga bastos ganon, yan spamming yan, nag-spam yan. And ang flooding, guys, is although naman talaga, flooding naman talaga kasi sobrang bilis. Pero you never notice na ang inyong mga impression ratings is tumataas. Ang impression ratings includes yung kung gaano kadami ang nag-chat sa live chat ninyo, kung gaano kadami yung nagko-comment dyan sa comment section ninyo, and kung gaano kadami ang like ninyo or dislike ninyo. Ayan. Ang thumbs up at ang tuwad is part yan ng impression ratings ninyo. Ganun po yan. And kapag ang impression ratings ninyo is mataas, yung RPM at saka yung CPM, ano na ba yan? Navidad, Yung, tama ba ako? Feliz Navidad. Tama ba yan? Yung, Prospero año y felicidad. yung RPM is revolution per minute at yung CPM nyo is yung, cost per millimeter ba yan? Milliseconds pala. Cost per thousand, ganon. Or cost per milliseconds. Yung impression ratings ninyo is tumataas yan, ganon. Pero kung gusto nyong kontrolin yan, slow mode nyo, konti lang yung nag-chat sa inyo. It's okay lang naman, wala namang problema. Pero dito talaga sa mga live chat, wag kayong magpa-flood. Dana ako sa nakapin, sir. Ayan, sabi ni Sir SK18 TV. Ayan. Sige, sir. Ano pa ba? May mga katanungan pa kayo dyan, guys. Ayan. Pwede nating sagutin niya. Kayo din. A Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my Ano pa? Mag-Halloween countdown muna tayo, guys. Ang Halloween countdown natin is, Sir DJ ST, ayun. Kumusta naman tayo dyan, sir? Halloween countdown natin, guys, it's, 26 days, 4 hours, 53 minutes, 11 seconds, diba? Bago mag-Halloween. Pero medyo hindi po pwede ata ngayon yung mga pumunta ng sementeryo. As in, tumpok-tumpukan. Ayan, parang hindi po pwede. Ang Christmas countdown natin is, ilan na lang ba? Christmas countdown natin is 2 months, 19 days, 4 hours, 52 minutes, 47 seconds. At yung New Year countdown natin? So, before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you. 2 months, 26 days, 4 hours, 52 minutes, 36 seconds. Nagbakas ako sa nakapin ng 1v1. Uy, magaling din yan, Sky18 TV, magaling din yan, as in, Secrets Gameplay, as in, magaling din yan maglaro. You might can make you feel so worthless, so
before you go. Was never the right time, whenever you're cold. Went little by little by little until there was nothing at all. Or every moment I started to play, but all I can think about is seeing that look on your face. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, some can heal, but this won't. Oo, ayan na lang. Baka guys may mga katanungan pa kayo dyan ha. Sir, laban na ako. Thank you, sir. Always welcome, sir. Always welcome. Ayan. Sige. Maglalaba daw. Maglalaro ka lang ng ML. Don't me. I don't know you were the storm to weather. So before you Hindi, promise. Don't me. Oy. make it all stop hurting, it kills me how your mind can make you feel so worthless. So Silingan Shona. O, diba? Shona. Iba na naman ang pangalan mo. Silingan Shona. Salon ganda. if I let my walls come down, maybe I guess we'll never know. You know. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So Jonas, Salundaga, ma'am. Sabi ni Sir DJ ST Official, Silingan Sky. Diba? Yung mga silingan, yung mga magkakapit-bahay. Diba pre, ang ibig sabihin ng silingan is mga magkakapit-bahay. Silingan, kapit-bahay, gano'n. Kasundutang dilang bahay. Diba? Ganon. Silingan. Kapit-bahay pala. Hindi ba pwedeng kasundutang dila? Hoy, kasundutang dila. Kamusta? Ganon. Silingan. Ang sama na. Parang sama na. Kasundutang dila. Kamusta? I'ma feel there's no Laban na talaga ako, sir. Hawak-hawak mo ang cellphone. Mag-aano ka lang dyan eh. nothing real. Tatanggalin mo sa history ng open application. Yan. Tapos mag-email. Yan mo ako. Sige. Ito. Ura, space gone, space 2. Mamaya na ako after mo, sabi ng Harlem. Malakas na naman ulan, ma'am. Adel Sulit, ikaw muna LS. Ayan. Mamaya na ako after mo. Ayan. Ma'am Adel, ikaw daw po muna mag-live stream. Ayan. Kaututang dila, sir, yata yan. Hindi. Iba naman yun. Kasundutang dila. I was getting kinda used to being so I'm going under in this time. I fear there's no one to turn to. This all and nothing. Arang so. Motel yun, ay! Patay tayo dyan. Nahula ko ni Sir Joke. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joke. It's easy to say, but it's never easy. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds. Mega shoutout po dyan sa Sir Joke Boom OFW Official. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Sir, magandang hapon naman dyan. Ay, magandang gabi naman dyan sa'yo. Welcome naman sa aking live streaming. Nakikinig lang ako, sir. Sige. Wala ka man bagong mga remix, Sir DJ ST. When it hurts, sometimes I fall into your arms.
Sir Joff, nakapasok ka na ba, Sir Joff Bom? Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Joff Bom. Kumusta naman tayo dyan? Love ay, diba? I was getting kinda used to being so Ang lakas ba ng ulan dyan sa inyo, Harlem, oh? Uy, ingat-ingat kayo dyan, guys, ha? Yung mga umuulan dyan, wag kayong magpapaulan. Baka sipunin kayo. Oh, mahirap. And then you pulled the rug. I was getting kinda used to being so Damsakdan sa Sogo Hotel. Sino ba yung Sogo Hotel na yan kasi, sir? I was getting kinda used to being someone you loved. Sino ba kasi yung Sogo Hotel na yan, sir? Bakit ba nauso na naman ang Sogo Hotel na yan? The Who. Mega love shoutout po dyan sa Sir Job Boom OFW Official. Highly recommended monetized channel also yan. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Sir Job. Ayun, welcome back naman sa aking live streaming, Sir Job. Itayo Tamsakdan, kahapon pa angkol. Ganun ba? Ingat-ingat kayo dyan. Huwag kayong magpapaulan. Nagpapaulan, ha? Mahirap na magkasakit. Alam nyo, prevention daw is better than cure na tinatawag. Ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manito. Bagong taon sa inyo. Yan ang paslakan ng mga na-quarantine. Pasukan. Yan yung mga pasukan ng mga na-quarantine. O hindi may libre nga daw doon na nung narinig ko may libre daw doon na na lotion. At kape. May libreng lotion at kape. Pagka pumasok At saka may mga VIP pass pa daw yan. Ay, alam na alam nila. Kayo Ito kami naman ang aawit. Bagong matututunan yung mga batang paskit. Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligos. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligos. Bagong taon sa inyo. Ma'am Adel nandito pa rin sa atin, guys. Ayan. At sa pagkakataong ito, magsama-sama tayo. Pagmamahal sa kapwa, ilaganap sa mundo. Sabay-sabay tayo kumawit sa diwa ng Pasko. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligos. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligos. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligos. Bagong taon. Ramsak po, sabi ni Ma'am Yang Stevie. Ma'am Yang, nagbabalik din natin na kaibigan. Magandang hapon naman dyan sa iyo. Kay Ma'am Yang Stevie, ayun. Magandang gabi naman po dyan sa iyo. All the way from Taiwan yan. Ma'am Wuan, ayun, Wuan. Mega love shout out to you, Ma'am. And thank you also for joining my live streaming. Nasa harang pa daw. Dito, Paskong Pasko na dyan sa Pinas. Tugtog pa lang. Diba? Dito, November 1 na November 1 sa katahimikan. Diba? Kawawa naman si Sir. Kahit naman guys na November 1 na November 1 ang feeling ng Pasko. Alam ko ang ibig sabihin ni Sir Joff. Ayun, kasi I've been there. Ayan, I've been there. Ayan, alam ko yung feelings Kasi kapag nasa ibang bansa ka. Alam ko yun Pwede naman sir pwede naman in our heart and in our mind celebrate natin ang Pasko. Ganon.
obra distancia Pilis Navidad, guys. Pilis Navidad. al viento. Teritoryo ng mga Muslim dito. Kaya nga, kahit na Muslim country, deep in our hearts, araw-araw naman talaga Pasko, di ba? Deep in our hearts. Hindi lang naman December lang tayo nagsi-celebrate ng Pasko. Almost every day, pwede naman nating isipin Pasko. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Teritoryo ng mga Muslim. Merry Christmas, Sir Ora. Merry Christmas naman dyan. Ano na, winter na po ba dyan, ma'am, sa Taiwan ngayon? Winter na po ba yan ngayon? Medyo malamig na dyan, ah. Namiss ko ang Taiwan. I miss Taiwan also. Navidad, everybody, come on. Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Super init. Winter. Ay, summer pa pala. Summer pa. Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, all the love and joy. Feliz Navidad, No one ever can destroy. Oh, all the love I got for you, babe. And it's so felicidad. Hey! Ang galing. Ang galing naman na. Merry Christmas sa inyong lahat, guys. It's already 20 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Meron na lang ako, guys, na 14 minutes more. Ayan, baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Meron kayong mga concerned about your YouTube channel or anything under the sun. Ayan, pwede kayong magtanong. Let's gonna give them also solution if ever na kayanin natin. Kung pwede nating matulungan, ayan, tulungan natin. Anyways, happy World Teacher Day pala sa inyong lahat, sa lahat ng mga guro sa buong mundo, guys. Happy World Teacher Day pala. Nagse-celebrate sila ng World Teacher Day ngayon. Ang aking mother is teacher din. Ayun, happy World Teacher Day to all. Ayun, ng mga teacher dito. Sir, ganun ba katagal ang PIN? Bakit, ma'am? Bakit? Sa akin, ma'am, when I was in Taiwan, inabot ako ng 4 months bago ko nakuha yung PIN. Ayan, 4 months. Kasi nga, panahon yun ng tawag dito. Panahon talaga yun ng pandemic talaga, nung nakaraang taon. Till now, wala pa. Ilan na ba yung mo, ma'am? Ilan na po ba yung threshold mo, ma'am? Ilan na ba yung yung dolyar mo dyan, ma'am? Kasi ang PIN is nakadepende pa rin yan kung ilan na yung threshold mo, ma'am.
Still na wala pa. Ilan na ba yung ano, ma'am? Kailan ka ba na-monetize pala, ma'am? Nakalimutan ko na kung kailan ka na-monetize, ma'am. Ang tandang-tanda ng pagdiriwa at pag-isa, Paskong dakilang araw. Ang awit na handog sa kasiyas. Ma'am Yaya Joyce, nandito pa rin sa atin. Ma'am Yaya Joyce, thank you naman dyan sa'yo, Ma'am Yaya Joyce. Naka 121 na pa, ayan. Oo nga. Nakailang resend ka na ba, ma'am? Nakailang resend ka na ba? Isa'y kalyo, Nakailang resend ka na, ma'am, sa ano mo? nagdarasal ang bawat tao at napasalamat sa pagsilang Good news, your password are stored safely. Very thanks. ng mundo. Hanapin ko nga yung AdSense. AdSense. Ma'am June, ano ba? June 16 yung ano mo? Verify. June 16, June, July, August, September, October. Last na nag-ano ka, ma'am, nag-submit ka ng iyong PIN is June 16. Pwede naman tayo, ma'am, mag-resend ba? May resend na natin, ma'am, ngayon. Atras. Ayan. A duplicate PIN will be sent in 3 to 5 days. You should receive it. Ayan. Ngay nga. Oh, di ba October 5 na ngayon, ma'am? Kaya mo ba Ayan. isigaw iparating sa mundo? Ma'am, niresend ko na, ma'am, kasi for the info of all, ayan, nabubuksan ko naman talaga yung yung account ni ma'am. Pwede mo naman, ma'am, palitan ng password. Kasi eto, ma'am, inano ko na, pang ilanan bang mo to? June ka, ma'am, nagsimula, June ka pinadalhan ng PIN. Tapos ngayon, hindi ka naman talaga, ma'am, nagre-resend, ma'am. June, July, August, September, October na ngayon October 5 ngayon. Ngayong October 16 is mag-aapat na buwan na. Dapat, ma'am, noon pa, June, dapat July, nag-resend ka na. August, nag-resend ka na. June, July, August, September, nag-resend ka na. Dapat naka 3 months ka na, naka 3 attempt ka na, ma'am. Your payments are on hold because you need to verify your address. Di ibig sabihin, ma'am, yung mo, ay nawalan ka ba ng harang? Ikaw pa rin. 121 ako. Ayan. Di ako makadutot, sir. BG lang. Sige lang po, mamaya, Jay. Sige lang po. Ayan. Sa akin nga, dumating na ng matagal yung PIN ko na una. Kaso Joff Boom OFW official ang pangalan ko na nilagay sa mail ko. Tapos yung inaabangan ng kapatid ko, pangalan ko talaga. Sir, magkaka-conflict ka niyan, sir. Kung may sira ang iyong account, dyan magko-conflict yan. Kasi kapag hiningan ka ng valid ID, kailangan Joff Boom OFW official din. Kaya nga, yung sinasabi ko guys sa inyo, sa mga hindi pa monetized channel guys, na kapag nag-fill up kayo, ang pinakang sensitive na part sa pag-fill up ng monetization ninyo is yung inyong AdSense. Make sure na tama yung pinipil upan ninyong AdSense. Make sure na lahat ng information is walang mali. Kasi nagkaka-diferensya yan kung merong mali sa inyong channel. Like hindi na-approve ang inyong channel. Nagkaka-conflict yan. Paano kung halimbawa meron kang problema sa channel mo, hindi ka pinagsahod, ganon. Ngayon, nawalan ka ng advertisement. Halimbawa, nawalan ka ng advertisement. Tapos, yung ID hinihingi sa'yo, talagang official na ID. Tapos, hindi nagtali doon sa AdSense ninyo. Hindi yan ina-approve, guys. Ayan. Ano pa ba? Doon lang magkakaproblema yon. Boy Gamer TV Tusok. Mega love shoutout naman po dyan kay Boy Gamer.
TV, nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function. Magandang hapon naman po dyan ay magandang gabi naman po dyan sa iyo. Boy Gamer TV, welcome din sa aking live streaming. Hindi po, ayan. Nung nalaman niya na yung YT ko, 3 na yung pin na dumating sa post office sa amin. Oo nga, kapag nagki-claim kayo guys ng ng pin, pag nagki-claim kayo, make sure na sabihin nyo rin ang inyong channel kasi yun nga, gaya ni Sir Job Boom pala, instead na, kasi nga guys, kapag nag-fill up kayo ng inyong AdSense, ang automatic, ang name ninyo is yung ID, ay yung yung channel name nyo. Kailangan yung palitan yung channel name nyo ng totoong pangalan nyo. Ganon yun. Hindi mo na pinalitan, hindi mo na inedit yun, sir, no? Boy Gamer TV, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Thank you for that sweet tusok and thank you also for keeping me in your background, sir. Boy Gamer TV, bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan din. Host, may hinahanap ako. Ano po yun, Boy Gamer TV? Ano po yung hinahanap mo, sir? Ano po yung hinahanap mo, sir? Ano po yun, sir, ang hinahanap mo? Awit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig nang si Kristo ay isilang may 3 haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay ng ligaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang mapagtan natin ang kasalanan. Naligaw ba dito ang may one and only ko? Sino ba yung one and only mo, sir? Sana all. Sino po ba yun, sir? Sir, okay na yon. Opo, ma'am. Nai-send ko na po, ma'am. Ayan. Sinend ko na, ma'am, yung meron ka ng nag-send sa'yo, ma'am. I-chat ko nga sa'yo, ma'am. Eto. I-send ko na, ma'am, sa'yo. Ma'am, pwede mo ba akong i-chat, ma'am, sa aking messenger ngayon, as in ngayon, ipapakita ko, ma'am, sa'yo na nag-resend ako ngayon. Pwede mo ba ako, ma'am, na i-chat ngayon, ma'am? Sige naman, ipapakita ko sa'yo, ma'am, na nag-resend ako ngayon. We mailed you your PIN on October 5, 2021. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Verify your address by entering the PIN we sent you. I-PM ako, ma'am, sa'yo. Ngayon na. Si Jonas Salundaga, mega love shoutout, sabi ni Sir Job Boom. Jonas Salundaga, mega love shoutout, sabi ni Sir Boy Gamer. Sino ba yung one and only mo, Sir Boy Gamer? Sino ba yun? Sana all may one and only lang. Ma'am, i-chat mo ako ngayon, ma'am, sa aking messenger. Papakita ko sa'yo na mag-send ako sa'yo. To be honest with you guys, kung talaga, nakalog-out naman talaga dito ang inyong mga account sa aking pero kung halimbawa may problema, gaya ni ma'am, ayun, pwede ko naman buksan unless otherwise pinalitan nyo na yung inyong mga password. You are free to change your password naman talaga, guys. Ayan. Ang daming nakabukas ditong account sa akin. Sino pa ba? Ayan. Si Ma'am Yang Stevie. Ngayon palang nag-resend ako kay Ma'am Yang Stevie. Si Ma'am Yang, si Ma'am Simpulay, sino pa ba? Si Ma'am Porinoy, si Ma'am Jenny Vlogs, si Sir Joel Spines, si Ma'am Wingay Vlogs. Sino pa ba ang mga nakabukas dito sa akin? Si Sir Philjon Aburita, pinalitan na yung password nun. Si Sir Cabwriters, pinalitan na yung password nun. Si Mark87, pinalitan na. Si Pri, nakabukas dito sa akin. Sino pa ba? Si Harlem O, ayun, nakabukas din dito sa akin. Lahat ay nagmamahalan. Ngayong Pasko ay lagi ng ganyan. Magsigla, may ganap ang bayan. Maligaya, Ayan, okay po, ma'am. Kuya Job, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Oy guys, 3 more minutes na lang ako, guys. 3 more minutes. Sino na ba ang masusunod sa akin? Si Ma'am Si Ma'am Adel. Ma'am Adel, magla-live ka ba ngayon? Or si Harlem o muna ang mauuna? Or si Ma'am Adel gaya? Si Ma'am Adel ata ang mauuna?
3 minutes na lang ako, guys. I'm about to end na rin naman. Ayan. BG sabi ni Ma'am Jenny Kimba at si Ma'am Yaya is busy to ngayon eh. It's already 5, 4, 3, 2, 1 o'clock. Ayan. Siguro may kasi yung yung bata, si Josh. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinuna sa bahay. Sige, host, back to work na din muna. Ayan, sige, maraming salamat po dyan, Sir Joff. Ayan, Sir Joff, maraming salamat. Salamat po ng marami, Sir. Always welcome po, always welcome po, Sir. Ma'am Yangs, wala dito host ang hinahanap ko. Sino ba yan, Sir Boy Gamer? Sino? Pagkilala mo naman sa amin yung one and only mo, o diba? Kung matapang ka, sasabihin mo sa amin kung sino yung one and only mo, sir. At matutulungan ka namin maghanap. Oo. Hanapin natin yan, sir, sa database ng ating database. Ayan. Sino ba yun, sir? Boy Gamer, this is my game. Gabi, lahat ay kay O saya. diba? Mukhang ML player din to eh. Pabuhat naman kami, sir. Baka naman. Sige na. Maluoy mo. Sir, maluoy. Sige na. Pabuhat naman kami. Ay, may Sir, thank you naman po, sir, for availing our VIP perks. Ayan, dito sa atin. Kunin ko muna guys ang ating VIP. Bagong VIP member natin, si Sir Boy Gamer TV. Sino ba yun, sir? Yung one and only natin dyan, sir. Malay mo, diba? Mahanap ko. Kapag ka nahanap ko, sir, sasabihin kong may naghahanap sa'yo. Diba? Pero pabuhat naman ako, sir. Diba? Saber user to. Saber, Nana. MLB Nana Montage. Oy, ako nanagad dito sa amin, nanagad. Oo nga, sir. Promise, as in. I am the #1 local, nanagad. Oo nga. Tapos, sa street namin is, number 41. Gusto kong abutin yung medyo mataas-taas pa. At least mga 20. Yang Stevie Mega Love shoutout. Ayan. Ay, ano ba yan? Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Control copy and ang ating bagong VIP member, guys. Kunin ko lang, guys. Control P and si Boy Gamer TV. Copy and paste. I'm going on during this time. I feel there's no one to save me. BGT. This all enough. Sir, bigyan kita, sir, ng acronym na BGT. It stands for your Boy Gamer TV. Sana wala pang nagmamay-ari ng BGT. Somebody to hold. It's Every time na papasok ka dito, sir, sa aking live streaming, pwede mo nang gamitin ang iyong code. Ayan. Ayan. BGT, guys. Kung di nyo pa kaibigan si Sir Boy Gamer TV na may hinahanap. Yang Stevie Mega Love Shop. Ay, BGT pala. BGT. Ayan. Boy Gamer TV. you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Ito, guys, patamsak naman ako, guys. Padikit naman ako kay Sir Boy Gamer TV, ang ating bagong VIP member. Ayan, si Sir Boy Gamer TV who is in our live streaming. Welcome to Uragon VIP 1. Mega love shoutout sa lahat at ingat lang palagi sa lahat. Ayan. Sabi ni Sir Jock Boom. Sir, ingat din po sa trabaho niya, guys. Sino na ba guys yung susunod sa akin? Si Harlem o ba? Harlem, mag-ano ka ba? Magla-live ka? I guess I kinda like the way you help me escape. Another day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull. Nangayaw sila, o diba? Nagsipag-ayawan sila. Ano ba yun? MLB Bigush na nangayaw sila. Sana all. Sana all magaling mag-gusyang kasi ako di ko mag-drive si Babuhat Ludes.
Di pa pala kita sir nadikitan. Dikitan kita ng aking second monetized channel account. Ayan. Ayan, okay na sir. Baka guys hindi nyo pakadikitan to guys ha. Si Sir BGT. Ayan. Boy Gamer TV. Sino ba sir yung one and only mo dyan? Is what it hurts sometimes. I fall into your arms. I'll be safe in the sound till the cold back road. Magaling ata si host mag-ML. And tonight, Hindi naman sir. you're not here. Dating dikit BGT. Ayan. Sabi ni Mumyang Stevie. And then you pull the rug. Magaling ako sa ano, kay Uranus, ano pa ba? Kay Leslie dati na kay Leslie. And kay Nana, ayan. Ngayon, pinapractice ko naman si Nana. Puro naman ako Nana ngayon. And then you pull the rug. I was getting kinda used to being so in love. Uy, ano pa ba guys? Mag-end na rin ako. Ayan. Naka 2 hours na din naman ako. Sino bang mag-ano ngayon? Si Harlem O ba? Harlem O. Magla-live ka ba ngayon, Harlem O? Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Ayan, may premiere. Uranus, maganda gamitin, makunat. Opo, sir. Si Ma'am Adel Sulit. Adel Sulit. Uranus, maganda gamitin, makunat. Opo, sir. Tapos kapag malaki, ay ano, yung mga build mo is, ano, and then yung ano na ba yung tawag doon? Emblems mo is mga fully upgraded na. Maganda talaga yung gamitin. See you next LS most. Salamat. Sir Boy Gamer, maraming salamat din po. Ayan. Ako na bahala, sir. Every time na ano naman, ako na bahala maglapag ng iyong link. Whether you are here or not. Ayan. Nilalapag naman yan ni Nightbot ang link niyo. And sa lahat ng mga nakabackground dyan guys sa atin, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Magkita-kita ulit tayo guys bukas, alas 5:30 ng hapon. Ayan. Philippine Standard Time. At kung di nyo pa kaibigan ng bawat isa guys, all you have to do is to make friends. And kung may mga katanungan kayo guys sa inyong mga YT channel, or kung may mga problema kayo sa YT channel, you can simply ask. Ayan. Sagutin natin yan about all about community policy. Para hindi kayo maguluhan. Pwede kayo magtanong guys. All you have to do is ask. Kaya. And sa mga naka-background dyan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan pa rin sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. And, ayun na nga. Advance Merry Christmas to all. Enjoy the rest of the night guys sa inyong lahat. I love you all. Bye guys. Win-win vlog. Magandang gabi naman dyan sa iyo, win-win vlog. I am about to end the win. Ayan. See you na lang guys sa bukas. Maraming salamat. And maya guys, puntahan ninyo si Harlem O at saka si Ma'am Adel Sulit. Ayan. Magkita-kita tayo doon sa kanilang mga live streaming. I love you all guys. Bye po.